Chino! Opa. And yes mga mahal, ako'y nagbabalik sa pangatlong pagkakataon. Oo. Ako'y nagsasalita sa mikropono na nagsasabing huwag mong jowain ang best friend mo. Hindi, ang pinag-uusapan kasi natin tonight ay mga kadahilanan kung bakit huwag mong jojowain ang best friend mo. Di ba usually kapag sinabi nating best friend, ano ba yan? Parang best friend or another kapatid sa another mother. Ganon, di ba? So imaginein mo kapag hindi nag-workout, ay nako, ang daming consequences to the point na talaga nga namang manghihinayang ka at manghihinayang ka sa relations. Relations kasi marami yon, dalawa ang pwedeng masira. Diba? Eto na, recap na tayo. Sabi ko kanina sa atin Chinitox, bibigay ko ang tatlong dahilan kung bakit hindi dapat ginajowa ang best friend mo. Etong una, sabi ko kanina, wag si best kasi mawawala yung friendship kapag kayo ay naghiwalay. Ano ba pundasyon ng best friend? Di ba yung friendship naman, tapos eventually kapag nagkaroon ng romantic relationship and kapag kayo ay nagkatikiman at kapag kayo ay nagka-break, tingin mo mababalik pa yon? Hindi na. Di ba? Di ba yung tampuhan ng magkaibigan kumbaga kapag tampuhan ng kaibigan or conflict ng magkaibigan ay something na pwede namang madaling ayusin. Pero kapag kayo ay may romantic relationship na, papasok na dyan yung selos, expectations, na kung dati bilang magkaibigan chill lang, ngayon parang ratratan na. Di ba? O, pangalawa, mahal, wag si best kasi, naku, sinasabi ko sa inyo, kapag hindi kayo nag-workout, nakakasira ng circle of friends na damay pa ang tropahan. Diba? Kapag may problem, kapag may conflict, may LQ ang magjowang nasa isang circle of friends, ano yan? Masisira, madadamay ang tropahan. Minsan yung mga gala, yung mga inuman, hindi na yan magiging kumpleto, hindi na yan sasaya kapag may tinoyo na isa sa tropang magjowa. Totoo yan. I've experienced that at talaga nga namang kung gusto nyo masalba yung circle of friends nyo, tanggalin nyo yung dalawang magjowa. Diba? Usually kapag ganyan sasama man o kunwari okay sila, sasama man, ay naku, gagawa yan ng sariling mundo. Ang ending, sila lang magbabanding, hindi na buong magtotropa. Sila na nagkakaunawaan, sila na naglalambingan, sila na naglalapitan. Diba? Ang toxic and at the same time, nakakabwisit sa mata, lalo na kung single ka. Diba? O ito, pangatlo't panghuli, mahal, wag si best ang iyong mahalin kasi iba ang role ni best friend sa jowa. Basic na basic yan. Kapag naman talaga best friend, diba kapatid, yung mga support, diba? Yung mga ano pa bang matuturing. Pwedeng mga pwedeng mga taga-sulsol. Pwede taga-suporta sa mga katarantaduhan mo. Pero kapag jowa na ang usapan, ayan na, sisitahin ka na niyan. Magdedemandang time, di ba? Pwedeng magselos. Tapos, sasabihin, bakit tayo nagkakaganito? Nung tayo'y best friend pa naman, okay naman tayo. Pero na naging magkarelasyon tayo, parang lumiit ang mundo ko. Oh, kayo ang gumawa ng mga komplikasyon nyo sa buhay. Yan yung sinasabi natin na kapag best friend, definitely parang may romantic relationship or meron na talagang romantic aspects. 'Di ba? Meron ng sexual. Uy, totoo lang yung mga sexual urges na talaga nga naman kailangan sa partnership, doon na papasok yon. Pero kapag best friend, definitely pwedeng or hindi siya pwede makakapag-demand ng mga ganong bagay. At kapag nasira yon, ang ending kayong dalawa ay kawawa kasi relasyon romantically at friendship ang mabubuwag o mawawala. 'Di ba? Pati circle of friends mo, mga tropa mo, nako, kawawa. Kaya yung mga magjowa dyan na mag-best friend, ang akin lang naman kung nandyan na kayo,
wag na wag lang kayo maghihiwalay kasi sayang and kami pa ang kawawang mga tropa nyo, di ba? Anyway, mahal, ako'y sisibat na pero wag kayo mag-alala pala. Susunod na saksi na Titan Jello at Rakitera sa kanilang programang Rocky Secret Files with Jello. Bukas ulit mahala at syempre dito ka lang. Dito ka lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Metro's #1 Love Radio. Basic!